Hello guys, kumusta? Today ay part 4 na tayo ng Yamaha Dt restoration. So, ang tatrabahuhin natin ngayon, i-repair natin itong chassis dahil nalulusaw na siya dito sa dulong part, no? Tapos i-repaint na rin natin. So, tara, umpisa na natin. Ito muna mga signal light. Pwede na rin natin tanggalin to. Tapos, itong rear fender, so guys, ito yung lusaw. Yan, nalusaw siya hanggang dito. Tapos, bumili na ako ng pamalit kasi maraming mga nakaditi na nagpuputol ng likuran nila. Kaya nakabili ako ito. Ito wala siyang lusaw. I-weld lang natin. Putulin ko siya hanggang dito. Ayan, para hindi na natin tanggalin ito. Tapos i-weld ko na lang itong maliit na butas dito. Lalagyan ko naman siya ng metal rod sa loob. Ayan, ngayon ika-cut naman natin itong ilalagay natin. Same din nung cut dito. So guys, eto na, naputol ko na. Medyo mahaba pa siya. Hinabahan ko talaga ng konti para ma-adjust natin mamaya sa grinder. Ayan, mahaba siya, no? So, adjust natin sa grinder kasi hindi pa umaabot yung mga butas ng fender natin sa mga lagayan niya dito. So, ngayon guys, linisan lang natin ng konti. Tapos, itong mga metal rod. So, ayan guys. Okay. So, ayan na guys. Nagpantay na rin. Linisan muna natin. Pwede na tayo mag-welding.
Ayan na guys. Na-welding na natin. Tapos, ayan. So ngayon, i-grind ko siya para malinis tignan. So, ayan na siya guys. Ngayon, testingin ulit natin to. Ayan, sakto naman siya. Tapos bunutin lang natin yung naputol na tornilyo doon. Ayan, tanggal ko na. Oh yeah. Tanggal na. So guys, ngayon pwede na nating i-disassembly lahat ng mga natirang part. Tapos itong backplate ng headlight.
lumang screwdriver na to, kaya okay lang na sira na yung tip. Maayos pa itong mga knuckle bearing. Need lang linisan. So guys, may nakita na naman akong bagong problema. Nalulusaw na yung swing arm hanggang sa part na to. So, pero itong chassis, pwede na nating i-paint. Maghahanap pa ako ng bagong swing arm. So guys, tatanggalin ko muna itong mga passenger pegs na winelding nila. So, ayan na guys. Ready for paint na tayo. So, tatanggalin ko na rin yung mga baso ng front shock natin para maisabay ko na sa repaint. Ang mahuhuli lang yan, yung mga hubs, ibang episode na yon, pati yung swing arm. Compress lang natin. Tapos i-drain natin yung oil. So ayun guys, ito na yung mga ipipaint natin. Linisan muna natin itong chassis, tapos i-strip na natin yung paint. So ngayon guys, pwede na tayong magbaklas ng pintura. So strip sol. Hindi niya kayang pabulain, ano?
So, ayun guys, at halos nabaklas ko na yung paint. So, konting linis pa. So, ngayon guys, gagamitan ko na siya ng steel wire at barena. So, gamit tayo ng safety glass. So, ayan na siya guys. Ngayon, babanlawan muna natin ng tubig tapos papahiran ko siya ng rust converter. So ngayon guys, nabanlawan ko na. At ngayon, gagamitan ko siya ng rust converter. Ayan, ipapahide lang to. Base sa instruction, patuyuin natin ng overnight tapos ililihan natin. So habang hinihintay natin matuyo yan, lilinisan na rin natin yung mga ibang maliliit na parts. So, ayan na guys. Nalinis ko na yung ibang mga parts at nilagyan ko na rin ng rust converter. So, medyo magagabi na kaya tuloy na lang ulit natin ito bukas. Ngayon guys, pwede na tayong magliha. So, ayan guys. After ko siyang iliha, babanlawan ko ng tubig ulit. Tapos, primer na natin. Ayan na guys. Ipa-primer ko na tong chassis.
Ngayon, pupunasan muna natin ng alcohol. So, ayan guys, second coat. So, ayan na guys, after isang oras, pwede na tayong mag spray filler. So, ngayon guys, spray filler, first coat, bago gumabi. So, ngayon guys, ililiha ko muna siya bago natin i-base coat. So, pinatayo ko muna siya ng 5 oras bago siya pwedeng lihain. So, ayan guys, naliha ko na tapos pinunasan ko na rin ng alcohol. So, pwede na tayo mag-base coat.
So guys, ito na yung first coat natin. Hintay lang tayo ng 3 oras para sa second coat, tapos clear coat na tayo. So guys, ngayon pwede na tayo mag clear coat. So ayun guys, after 15 minutes, second coat. Job natin. Yan. So guys, eto na. Natapos ko na. 2 coats lang yung nilagay ko. Tapos, na-paint ko na rin yung mga ibang parts natin. Ayan, black metallic. Ito po yung maliliit na parts. Ayan siya guys. Metallic din siya, no? Hindi ko alam kung anong eksaktong kulay nito, no? Pero metallic purple yata. Basta pinahalo ko lang to sa paint center. Tapos guys, itong mga front fork tube natin, hindi ko pa sila pinaint kasi silver color sila, no? Sasabay ko sila sa swing arm natin kasi hindi pa dumating yung swing arm. Ayan, pero naka-primer na, ready for base coat na sila. So guys, bago natin tapusin itong video na to, shoutout muna sa Team Magay, Kauyan Isabela Chapter, kay AJ Villarmino, kay Gift Custodio, kay JC Guardian II, at kay Jerby Caldito Dongon. Ayan. So ayan na guys, hanggang dito na muna itong episode na to. Kita-kits sa susunod na vlog.